Hello guys, welcome back ulit sa ating kusina. So guys, kung makikita nyo, meron akong marinated chicken. So minarinate ko siya sa garlic, black pepper, salt, lemon, and oregano powder. So magpa-fry tayo without oil. Dito natin siya lulutuin guys sa air fryer. So bagong bili to guys, kaya ita-try natin siya. I-start na natin siyang lutuin. So eto na yan, inilagay ko na siya sa air fryer. Nailagay ko na siya guys sa air fryer. So guys, yung init ilalagay ko siya sa 180, then yung minutes ilalagay ko siya sa 20 minutes. So mag-wait tayo ng 20 minutes, then check natin. Ayan guys, check na natin kung luto na. So ayan guys, luto na siya. Niluto ko siya without oil. So ayan guys, napaka crispy. At masarap magluto dito sa air fryer. Less oil. Thank you for watching. Bye bye.